Okay, eto na po yung ating pattern. Nagupit ko na siya. So, kung mapapansin nyo, meron siyang gap na 1 cm dito sa harap. Kailangan, ang pattern nyo, yung harap hindi lalabas sa likod. Kailangan, pagka nag-join kayo sa shoulder, kailangan ang harap is, yung neckline ng harap is mas maliit sa likod. Okay, so, eto yung shoulder natin, pantay siya. So, eto yung ating plus 3. Ayan, so, eto yon yung ating front panel, mas malaki siya. So pagdating dito sa waistline, pantayan, at pagdating dito sa baba, okay, yan, ganyan ang magiging itsura ng ating pattern. So siguro nagtatanong kayo kasi meron tayong yung mga book na ako, ganun yung book ko eh, yung meron siyang ano, may adjustment dito na may less dito sa shoulder niya na 1 cm. So, ganito yan. Yung pattern ko, pagka ginawa niya yung pattern ko, pag sinunod niya yung pattern ko, ang ending nun is pupunta pa rin siya dito sa harap, kahit pantay siya. Ayun, kasi may mga technique nga yung mga pattern. So, iba-iba kami ng klase ng pagtuturo ng pattern. So, depende na lang sa inyo kung ano yung susundin nyo. Pero kung nandito kayo sa aking tutorial, so kailangan sundin nyo yung pamamaraan ko kung paano ko itinuturo para hindi kayo nalilito. Okay, pwede nyong sundin muna yon, tapos gawin nyo yung sa akin, tapos i-check nyo kung ano yung mas magandang fitting. Okay lang po naman yon. Okay, ayan na siya. Ha? So, anong gusto nyong gawin para dito sa pattern number 1? Kasi ito yung pattern number 1 natin. So, ang nagagawa ng pattern number 1 is, okay, gawa tayo ng blouse. Okay, so ito yung kalahati ng likod, ha. Pagka gumagawa tayo ng pattern, lagi lang talagang kalahati, huwag kayong magtataka. Kung gusto nyo, i-fold nyo na, pero hindi, mag-astos din, sa tela na lang yon. So, gagawa tayo ng blouse or uniform. Okay, etong gagamitin nating pattern. Ayan. Pero may konti tayong i-adjust. Okay, for example, dito tayo sa likod. Una natin tatabasin yung likod, for example. Ha? Gawin natin yung ano, yung... For example, gagawa ka ng uniform or t-shirt. Pag gumawa kayo, eto na siya, no? Pag gumawa kayo ng ano, ng any uniform, okay, uniform or t-shirt or blouse na maluwag, pag gumawa kayo ng blouse, tanggalin nyo na lang tong tax na to para komportable. Pero pagdating dito sa armhole, syempre, eto kasi masikip itong armhole na to eh. Nakasiksik to sa kilikili kasi ano to, pang party dress yung mga tinuturo ko, at saka hindi ko kagad siya ibinababa kay down 20. Eto si down 20 kasi kapag ka ang client nyo gusto niya ng masikip na kilikili, kasi minsan pagka maluwag ang kilikili, pagka itinaas niya parang nagmumukha siyang mataba. Okay, yun ang purpose nun. Kaya kailangan, dito lang muna kayo sa masikip, tapos unti-unti kayong bababa. Depende sa kung saan marirelax yung kilikili nyo, kaya ibababa nyo hanggang kay down 20. Okay, etong size na to is XS to small. Etong size na to, so kaya ganito lang kaliit yung armhole niya. Pero kung gagawa tayo ng blouse na medyo maluwag, loose, ibababa natin siya unti-unti. Centimeter-centimeter or half inch hanggang kay down 20. Okay, ito yung guide nyo sa pagbaba ng armhole. So, gusto nyo ng blouse na maluwag, tanggalin nyo yung tux, pero dito pa rin kayo. Okay, ibababa nyo yung armhole. Okay, at pagka maluwag ang blouse nyo, hindi nyo ibalik nyo yung 1 centimeter. Okay, balik nyo yung 1 cm, baba kayo ng armhole, ayan. Tapos, mula dito hanggang kay hips, diretso lang kayo. Ayan. Ganon. So, depende sa haba ng gusto nyong blouse, saan nyo gusto, dito or dito. Same pattern, yung likod niya, ganon. Or, gusto nyong luwagan ng neckline, so dito kayo. Pero dito pa rin kayo kay down 20, kay down 2. Ayan, pero luluwagan nyo lang siya. Okay, pagdating naman sa harap, for example, yung harap, eto, diba? Eto yung harap niya. Ayan. So, ang pattern nyo ngayon is silikod. Okay, ang gagawin nyo, niluwagan nyo yung neckline ng likod. So, ang gagawin nyo, sukatin nyo lang ito. Okay? Kasi dito kayo magjo-join. Ayan. Sukatin nyo to. Tapos kung ilan siya, for example, 8 cm. Ayan. 8 cm. So, ayan.
Ganon. Tapos, gusto nyo ng v-neck. Okay, gaganon lang kayo. V-neck, ayan. Gusto nyo ng mas maluwag, u-neck. Pero pag u-neck, hindi advisable yung ano eh, yung maluwag. Kailangan pag u-neck, dito pa rin kayo. Konti lang, mga one finger. Tapos, i-u-u nyo na. Kasi bebekwak yan eh. So, ito, pwedeng square neck. Ayan. So, lalaruin nyo na yung inyong leeg. Okay, tapos ito, di ba nagpasok tayo ng 2? Pasok ka lang ng 1 dito yan. Okay, 1. Tapos, baba ka rin itong, baba ka rin kay down 20. Ayan. Baba ka kay down 20. Ng armhole. So, yun lang ang mababago kung gusto nyo ng blouse na maluwag. Ito pa rin yung pattern nyo. Tapos, mula kay hips, okay, gusto nyo mag-add ng one finger mula kay hips. Tapos, diretso lang kayong papaganon. Ganun lang siya. Pero at dito sa pattern na to, alam nyo pa rin kung nasan yung waistline, kung nasan yung empire, at kung nasan yung bust line. Okay? So, kung gusto nyong maluwag, tapos gusto nyong medyo sexy, okay? So, ibalik nyo yung tucks. Pag binalik nyo itong tucks, naka-curve yung damit nyo na medyo loose. Okay? Ganon. So, ito pa rin yung pattern nyo. Ito din yung pattern nyo pag gagawa kayo ng uniform. Alimbawa, uniform ng estudyante. So, mayroon siyang pleats dito. Ito yung guide nyo, first hips eh. Kapag uniform ng estudyante, magpi-pleats kayong ganon. So, mag-adjust lang kayo mula dito. Adjust kayo ng one finger sa bust line para medyo maluwag. Tapos, naka-A-line kayo. Ayun, uniform ng estudyante yan. Bakit kayo mag-A-line? Kasi ito yung pleats. Kakainin nyo dito yung pleats eh. So, ito pa rin. Hips pa rin yung pagka na-pleats nyo yan, kasing lapad pa rin ng, kasing laki pa rin ng hips ang mangyayari. So, same pattern. Okay. Yan ang nagagawa ng pattern number 1. So, marami kayong magagawa sa pattern number 1. Pwedeng t-shirt. Okay. So, mag-a-adjust lang kayo sa armhole. Kung t-shirt naman, so, mag-add kayo sa shoulder ng one finger, tapos diretso lang siya papaganon. Okay. Yan. So, lalaruin nyo lang tong pattern number 1. So, sa book, makikita nyo yan sa book. Okay, pattern number 1. Yung sinasabi nilang walang procedure. Kasi kahit kung ilalagay ko dito, ang haba, mahihilo lang kayo sa kakabasa. So, kailangan talaga unti-unti ang aral. So, eto na yon. Eto na yung tinuro ko. Back panel at saka pattern number 1. Pattern number 1 yung simple ano natin, simple dart. Okay, tapos yung skirt natin, yung pencil cut natin na skirt, iduduktong lang natin siya diyan. Tapos meron ka ng dress. Ayan. So pagka yung sa walong guhit ito, sa walong guhit kasama na itong skirt. Ayan, meron na kayong continuous na ano na damit na skinny. Tapos, yung ano naman, yung pagkatapos na ito, yung manggas naman, anong part na yon? Part 3 para sa sleeve. Okay, bye-bye!